Hello po mga mamamayang, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umagang ito ay magluluto po ako ng macaroni with sardinas at ito na po ang ating mga ingredients na gagamitin. Unang-una, macaroni na pinakuluan ko na po. So, luto na po yan. Ngayon ay gagamit din po ako ng spinach. Tapos, cooking oil, asin, sardinas, ketchup, banana ketchup, kamatis, bawang, at saka sibuyas. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong lutuin to. Maglalagay po tayo ng cooking oil dito sa ating cooking pot or kawali. Ngayong mainit na po ang ating cooking oil ay ilalagay na po natin yung ating bawang. Tapos hahaluin natin. Tapos hihinaan lang po natin yung ating apoy at ilalagay na natin ang ating sibuyas. Hahaluin na naman po natin to. Lakasan po natin ng konti yung apoy. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating kamatis. Hahaluin. Ngayon po ay tatakpan po muna natin para maluto yung ating kamatis at lumambot. Ngayon po na medyo malambot na yung ating kamatis, ay ilalagay na po natin yung ating sardinas. Tapos dudurugin ko lang po yung isda na galing sa lata. Maglalagay din po pala ako ng konting tubig nito para hindi siya dry. Ngayon po ay maglalagay na po ako ng tubig. Yan. Konti lang. Tapos hahaluin ko po siya ng ganyan. Lalakasan ko po yung apoy. Ngayon po ay maglalagay na po ako ng banana ketchup para sa ating kulay. Pwede rin po tomato sauce ang gamitin nyo. Pero mas makulay po itong banana ketchup kapag ito ang gagamitin. Dahil ito naman talaga ang ginagamit nila kapag nagluluto sila ng spaghetti. So ngayon ay hahaluin ko na po ito. Ayan, maganda na yung kulay niya. Ngayon ay maglalagay na po ako ng asin na konti lang.
Kasi meron na pong timpla yung sardinas. Baka po umalat siya. Tsaka yung banana ketchup, may timpla na rin yun. Kaya lang matamis, pero marami din yatang asin yung ketchup. Kaya huwag masyadong marami ang ilagay na asin. Ngayon po ay ilalagay ko na po itong spinach or spinach. Yan. Tapos lulutuin lang po natin siya ng husto para mas sumuot yung lasa ng sardinas doon sa dahon. Lakasan ko po yung apoy. Ayan. May natira pa. Sayang naman. Ayan. Ilalagay ko na po. Kung gusto nyo po ng maanghang ay yung banana ketchup na spicy ang gamitin nyo. Or maglagay na lang kayo ng mga 2 pirasong siling labuyo. Kailangan po lutong-luto yung spinach. Yan, kahit marami po yung nilagay ko, kumunti po siya. Dahil ganyan po talaga kapag dahon. Mukhang marami pero konti lang talaga siya. Ngayon po mga mamamayan ay pwede ko na pong ilagay itong ating pasta or macaroni. Ayan na po siya. Hahaluin ko na po. Lalakasan ko lang po yung apoy para mas mabilis siyang matuyo yung sabaw. Pwede rin po na tsaka nyo na ibuhos kapag nasa plato or kukuha lang kayo ng sauce dito sa inyong pinaglagyan or pinaglutuan. Nasubukan na po naming magluto nito noon. Napakasarap po. Talagang sinimot lahat nung kumakain. Ayan na po, medyo tumuyo na yung ating sauce. Ngayon ay papatayin ko na po yung stove para ma-serve ko na po ito. Ito na po mga mamamayang ang ating macaroni with sardinas na may spinach. Sana ay subukan nyo ang reseping ito. Sana ay mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!